Paul gumamit ng necklace pero not a priority on his item. Most likely the necklace would be put into Eto Max. So yeah, ito na. Butters. First game nitong EXECRATION versus ONICPH. ONICPH, they're aiming to go for a better run dito sa ating MPL Season 7 playoffs. And don't remember guys that this was our third place match nung MPLS6. Silang dalawa din yon, and right now sila yung maglalaglagan dito sa first round ng ating second match ng lower brackets dito sa MPL playoffs. Yes, definitely. Yun yung yung the reverse sweep na nagawa ng EXECRATION against ONICPH. Parang na 2-0 na nila yon. But going back into the game, Butters, medyo nag-fail ng konti doon si Jay to be able to contest yung yung orange buff dito ni KLVJ. Why? It's because the PNK dito ni Chakno, binabantayan niya lang kung saan pumupunta rito yung Digi. And as you can see, sila Kyrie and CJ, hinahabol lang siya ni Renjo and gusto niya kunin yung kill. And it seems to me na hindi feeding Digi strategy ang ginagawa nila. Literal na ginuzono nila na maayos at maayos ang paggamit nila ng Digi. Pero nakikita mo sila KLVJ, nangaagaw talaga ng buff. Ayaw nila magbigay. Napaka-aggressive ng play na ginagawa and Aegis was even used to save himself. So, napakalaki na ng implication sa akin na hindi talaga feeding Digi strategy ang gagawin ni Kuya Jay. Exactly. And even on the emblem, pwede mong pansinin, it's already on the pull yourself together. Most of the time, the feeding Digis are actually using Mage Emblem to amplify the damage ng alarm bots. And like you've mentioned, medyo nagkaroon ng slight na lamang dito sa rotation dito ang EXECRATION since na-cancel nila yung purple buff dito ng ONICPH. And still, hindi nagkaroon ng counter-invade dito ang Onic dahil nakuha din ni KLVJ yung kanilang purple buff. But, right now, sa totoo lang, ang pinaka nagiging magandang talaga dito for EXECRATION is yung pag-zone out dito ni Chakno for the rest of the members dito ng ONICPH. And turtle take, nangyayari dito. And yung trap nandoon, nahuli si Jay. And look at this, hate, pinasok ni Renjo. Torn apart memory na sa may pinakagitna. Lahat ng members dito ng Onic ay tumutumba. Dilar na knock-up at gustong-gusto niya talaga lumaban. Walang tumumba. Halos dito for the side of EXECRATION si Eto Max lang. Pero for Onic, disaster yon para sa side nila. Agree. That's definitely a disaster. Why? Kasi pinasok sila kaagad ni Renzo on the back lines. Yes, nakuha nila yung kill with Eto Max dito para kay Dilar. Kaso, sabihin na natin nakuha naman ni Hate yung turtle na yon, pero at the cost of his own life. And at this point kasi hindi mo pa afford na ma-pick off ka after getting an objective dahil mas scaling dito yung Claude ng EXECRATION compared to this Brody. And going back, parang unti-unti ngayon na nasisiment ng EXECRATION yung early lead nila against ONICPH. At habang nangyayari yung lahat, Iyakno sitting pretty dito sa may bottom lane, kinukuha niya lang stacks niya and si Kyrie na naman yung nahuli. And another Aegis pop. Pati yung Time's Journey, isama mo na para masalba doon ang kanyang kampe. Ang ginagawa na dito ngayon ng side ng Onic, ginagamit na nila yung resources nila para hindi na ganun kahapde ang nangyayaring pagdudugo sa kanilang ekonomiya. Yes, pero ito Butters, ONICPH might actually want to get the life of Renzo and they would succeed. They will. And right now, medyo at least kahit paano sumasapak dito ang ONICPH at posible nilang mabasag tong top lane. But, well, KLVJ is here. Wala siyang actually, he has a blazing duet. So, kailangan mag-ingat dito ng ONICPH. So, right now, kumbaga yung Onic, they're leaning towards into turret pushes And they are capable on doing that. Dahil, itong si Kyrie, anytime, pwede siyang sumanib agad-agad dito kay Hate. Kung napapasin mo dito, Rob, yung ginagawa naman ng Onic ngayon, talagang pinipilit nila puwersahin yung mga energy shields. Alam nila na kailangan nila yon para pumantay yung kanilang gold, yung gold nandito sa taas, na kailangan nila pantayin yan at kailangan nila makuha yung lead. Hindi nila pinapatagal yung bleeding Kumbaga, kailangan mong lutusin agad to using other places dun sa may mapa or objectives dun sa may mapa para kahit papano hindi ka nagkakaroon ng head-on collision sa side ng EXECRATION. Kasi ang ganda ng teamfight capability nitong apat. Sama mo pa si KLVJ na dire-diretso na nagpa-farm hanggang ngayon. Definitely. Dire-diretso talaga yung farm. But nakuha naman dito nung Claude yung turtle pero hindi pa umihinto yung laban Butters as Eto Max will fall.
At andun na nga yung pacing na hinahanap ng Onic. Kumukuha lang sila ng kills. Ginamit ni Dilar yung kanyang ultimate. Nakahatak siya ng isa. Naparusahan na naman nila si Etomax. Pero seems to me na 2 kills na kay Etomax at 1 kill lang kay Renjo ang nakukuha pa nila dito. But at the same time, pumantay na rin ang ating kill score. Pati yung net worth nga natin, yung gold. Sobrang dikit. Yung gold natin, pantay na. Yes, pantay na pantay talaga. As in, literal na walang lumalamang dito. It just happened that Jay might actually fall in the hands of KLBJ. Kumbaga, ang papansin nila lang dito natin na kung sino ba ang mas lamang regardless na halos dikit ang gold, it was the jungler of EXECRATION compared to the jungler of ONICPH because, yes, nagkaroon siya ng isang patay and as well, hindi pa nahihinto yung farming dito ni KLBJ. Wherein, this Claude will be the key for the output ng damage nila, specifically going into late game. At kailangan lang tuloy-tuloy to ng EXECRATION. Pero Butters meron tong time frame. Like for example, ito dahil nga yung sideline ng ONICPH is also scaling as well, baka masabayan nila yung damage na pwedeng ibato dito ni KLBJ to the point na hindi na niya kayang ma-burst. Eh tignan mo kung gaano kadaming ultimate na napapwersa ng isang Veil Pick. Gagamitin lang ni Etomax yung ipo-ipo, babato niya lang yung kanyang ultimate, mapipilitan na agad mag-react either si Kyrie or si Jay with the Time's Journey or Heartguard. So doon nagkakatalo kasi doon nakakahanap yung EXECRATION ng fighting chance. Kung kailan sila dapat lumaban, alam nila ngayon na walang Heartguard si Kyrie. So nakikita mo yung rotation nila, kahit si Renjo papunta na din sa gitna. Mas mas nagiging aggressive yung EXECRATION whenever they see na walang ultimate dito yung Angela. And another turtle will spawn in the next 5. So actually, pantay pa lang naman sila kung sino yung sa nakakuha ng turtle. Pero in terms of formation dito, sa may mismong turtle pit, mas lamang ang ONICPH. But it looks like EXECRATION would want to contest this one. And Jack, no nahatak sila dito ang dalawa ni Koopa. And wow, oh wow, Onic finding the right pick-offs. Si Iyak, no pumasok dun sa may gitna, kinapos yung kanyang flicker, pero hindi yun magmamatter kasi nakalabas rin naman siya at the end. And Onic, masaya sila doon sa naganap. Definitely. A slight win for ONICPH. Nakuha na nila yung turtle. They also got the kill for Etomax. Pero at this point, Butters, we're already heading towards the 8-minute mark. Pero medyo passive in a way yung pagbasag ng tore dito ng dalawang teams natin as they both have a decent minion wave clear. So, right this point, wala pang nababasag ni isang tore pero mukhang mauuna yung bottom lane dahil 4 na members ngayon dito ng ONICPH ang pumapalibot pero wala pang minion wave. And that is because they really just want to control yung jungle dito sa may baba. Alam nila na kailangan talaga nila lumaban because yung EXECRATION, nasa side nila yung oras Pag mas matagal yung game, mas nagiging maganda yung galawan para sa kanila. And Dilar, humatak and kinuha niya lang yung lifesteal. Yes, sumanib sa kanya si Kyrie and enough na yon para mabuhay siya and be able to sustain the damage output na gustong ibato sa kanya ng EXECRATION. And this would definitely happen going into late game. Parang pwede mong sabihin na yung magiging main tank ng ONICPH dito would be Dilar. And Dilar is really just reliable. Ganun lang talaga reliable lang, may paninindigan at kakapitan mo talaga si Dilar kapag ka sa mga oras na kailangan mo ng kakapitan. And wala kang maano sa kanya wala kang masasabi sa kanya kasi sinabi nga natin na ang role niya dito ay isang kuya na. Oo. Siya talaga. And yeah, speaking of kuya, siya rin yung parang nagiging pillar dito ngayon ng ONICPH. So, pillar si Dilar. Wow. Niray mo pa yun. Hindi. Sinabi mo Pilar, alam mo si Dilar. Alam mo naman pero ito, Butters, ang ganda ng ikot dito ng ONICPH. Kailangan umalis dito ng EXECRATION as Jay is going in dahil 3 members ng EXECRATION is going against Iyaknu na pilitang mag-flicker out. Pero delikado yung top lane, Butters. Pagka may sumilip dito, posibleng ma-pick off. At right at this point, ONICPH are the one who's controlling the tempo ng buong laro natin. 2 tore na ang nababasag nila against EXECRATION. And KLBJ, nahuli nila dito. Pero sabi ni Iyaknu, meron akong winter transition. Pero hindi magmamatter yon kasi 4 na members sa side ng EXECRATION ang makakahuli sa kanya. Meron pang isa, si Dilar sumama na. And Heartguard, kakayanin ba siyang isalba? Hindi rin kakayanin. 2 side lane dito, tumba. Para side ng Onic, EXECRATION, 3v5. Look at that! Oh my goodness! Tito Max! To the max plays! Yun na pala yung to the max play na sinabing key to victory kanina doon sa may panel.
Yes, nakukuha ng 2 tore dito ang ONICPH, pero kapalit noon ay 3 members dito ng ONICPH at a chance to take the first Lord. Tito Max, eto Max, kung ano man tawag mo sa kanya, kailangan mo respetuhin yung ginagawa niya ngayon dito sa Veil na to. Nakahuli na naman siya! Jay might go down! Pero sabi ng Execration, tigilan na natin yan. Wow. Ang pakay lang natin yung Lord. Disiplina. Execration, disiplina. Disiplina, and KLVJ is playing one of the perfect Claude games na pwede natin makita dito sa playoffs. Hindi pa siya namamatay. He's getting all the gold and items that he needs. Na-secure na rin dito ng Execration yung pinakaunang Lord, and look at that. Look at that win rate percentage. 60% is going for Execration. So, meaning to say, Butters, they are on the point na na-out-damage nila dito ang sustained capability ng ONICPH. But remember, merong trend ngayon ng Onic na kapag ka-late game yung nagaganap, mas naging successful sila. Si Chakno na hot-hack. Pero hindi kakayanin as he has flicker at makakatakas lang din siya. Kailangan dito ng side ng Onic na magsama-sama at magkapit-bisig kasi kanina nahuli sila ng isa-isa. At eto na naman, Veil! Nahuli na naman sila, pero si Chakno doon sa may likod, si Eto Max doon sa likod, abutin niya, pero nandun si Renjo para ipagtanggol. Hindi ka natalo, ikaw ay natuto. Sabi yun ni Manny Pacquiao. Yes, totoo yan. Tignan natin kung talaga bang natuto doon yung ONICPH. Hindi si Manny yan eh. Oo, totoo. Si Sen yan eh. Si Sen. Pero alam mo ito Butters ito ang nagiging problema ngayon dito ng ONICPH. Yung Brody nila hindi makakuha ng isang direct, or rather makaburst down ng any of the members dito ng Execration. And grabe yung damage output. Hindi talaga kinakaya. At Chango doon with a meteor shower. At ito na, isama mo na yung Blazing Duet at hindi pipilit ni Kiel. Grabe yung pagiging disiplinado ng Execration dito Oo, I mean, nag-Blazing Duet halos paalis doon si KLVJ. Nakuha naman nila yung kailangan nila. They got Dilar as well. Yes, naging trade doon si Renjo, pero naubos nila lahat ng mga outer turrets dito ng ONICPH. And at this point, wala pa tayo doon sa part na sobrang nag-scale na yung dalawang side lane dito ng Onic, and we all know that KLVJ getting all the items, kayang-kaya, even just simply a Blazing Duet, kaya niya nang tunawin dito yung mga side lane ng ONICPH. Look at that, he already has a DHS, Golden Staff at Brute Force Plate. Pwede na siya, confident nang pumasok dito si The King, even on the backlines dito ng ONICPH. So for the side of Onic, ano ba ang kailangan nilang gawin? Key to victory na binigay sa kanila ng panel, elongate the match. Kailangan nila patagalin yung match ngayon kasi automatically nakikita mo na Execration, talagang laban-laban na sila. And Execration milestones, yung Onic din may milestone kanina, ang dami nilang milestone. Ang dami nilang sana all na-break ng mga records dito for our MPL. Pero Butters, hindi pa rin natin pwedeng i-out dito ang side ng ONICPH dahil nakapag-build na ng antique carriers dito si Ruby, wherein kaya niyang i-tank ng bahagya dito yung damage output ni KLVJ. Kung titignan mo yung gold this is what? Roughly 3,000 in lead regardless na nagkabasag-basag na yung kanilang mga tore. So yeah, elongate. The question is, tatagal pa ba sila as Execration is doing a great job in terms of getting all the resources. Kung papansinin mo nga si Renjo sa may top lane, fini-freeze niya na yon dahil ayaw niya nang magkaroon pa ng gold, ng items ang mga members dito ng Onic. This is the way to go. Kumbaga, yun na nga lang yung inaasahan nila, yung pagpasok ng mga minions para makakuha sila ng gold. Babawasan mo pa yung isang lane na hindi siya makaabot doon sa side na yon. That is a huge blow to the economy na meron dito yung side ng Onic. Pero sabi nila, Kellera, sige lang, eto Max, kontrolin mo lang sila. Ang gagawin natin, pagka-ultimate nyo, o pagka-ultimate mo, babato ako meteor shower. Tignan natin kung makakapag-burst down tayo ng isang tao. Pero alam mo, sabi ni Iakno, sige, tapos na ako dito. Kaya ko nang lumabas. Kaya ko na mag-isa. Yes, kayang-kaya. Kung iisipin mo nga, 3 members ng Onic, ay rather ng Execration lang yung tumapat doon sa may Onic kasi nakahiwalay si Renjo. Even KLVJ wasn't on the vicinity. Pwede lang naman siya mag-BMI. Pero, wow! This is it. They are going for Iakno as their probably a main damage dealer going into their backline. Sa kanya na ngayon binibigay yung purple buff dito ng ONICPH at sinisimula na Butters dito ng Execration. Kinakalampag na nila itong level 2 Lord. Kinakalampag na nila indeed, and right now, look at this, si Dilar nagkahulihan. Execration masyado mabilis, yung potential talaga nila mag-Lord. And eto Max, nahuli na sa likod. Flicker out, Keller out, flicker out. Eto Max and Renjo, nandun sa may pinakakaba.
naman! Sinasapak lahat! Popolin ko pa will go down, pero sabi ni Renjo hindi pa ako tapos. Hate will be the next target! Tutumba siya! Nandun sa may pinaka-harap naman, si Kyrie at si Iyakno. Eto Max! With the catch! Dito Max plays! What are you guys doing? Grabe naman yung side na execution dito. And Iyakno, buhay pa rin. KLVJ with enough damage at Renjo, KLVJ connection. Sabay pumasok, ladies and gentlemen, ng execution. And right now, they are just putting up a show. Definitely putting up a show na force agad yung times journey doon ni Jay just by simply with the knockups dito na manggagaling from the Pakito. So pinasok sa likod nila Iyakno and ni Kyrie yung mga squishy members dito na execution, but Tito Max or Eto Max, he was kiting all along, just putting out all the tornadoes. And mind you, Butters, hindi pa nasasagot ng ONICPH dito yung Lord na nasecure ng execration. And tignan mo yung gamit ni Eto Max dito, may fleeting time siya. Yung Lord nandoon sa may baba. Talagang lahat ng lanes covered ng side ng Exe. Onic, sila yung nagkakaproblema kasi hindi nila masolusyonan itong backline, yung backline problem with the side of execution. Chang Oveil, ang sakit niyan. Sobrang sakit talaga. And I like the itemization dito na ginawa ni Eto Max. Nagpalit siya ng boots, nag-rapid siya dahil alam niya na siya yung isa sa mga pinapasok dito ng ONICPH. He would want to kite everyone para sa side dito ng Onic, pero it's look like Dilar, gusto na nilang lumabas. Ayaw na nilang maghintay pa ng dilubyo na binabato sa kanila dito ng execution. Dalawang base turrets na ang nawawala para dito sa Onic. It's time for them to make something on this game or else hihintayin lang ng execution na mag-respawn ng susunod na Lord and probably finish the game from there. At eto nahuli nila si Eto Max. That is a step in the right direction. Kung ikaw yung side ng Onic, mas gusto mo yung mga ganyang play na huwag mong bibigyan ng buff, kontrolin mo yung mapa, and ginamit nila yung retribution to steal that orange, and ayaw mo din bigay kay KLVJ yun kasi right now, si KLVJ ang dami ng item Any kind of help or resource na makakatulong pa sa kanya magdagdag ng damage, i-deny mo na dapat sa kanya yon. Oo, totoo yun, Butters. And wow, even Kel right now has a necklace of Durance. So, totally negated ngayon, at least by 50% dito yung mga regeneration. Both Iyakno, naging successful kanina si Iyakno sa pagpasok sa likod. Hinabol lang niya ng hinabol dito sila Kelra. Pero right at this point, Butters, execration, they are the one commanding this game. And Dilar nasa gitna na nila. And Dilar nakahuli ng apat! Iyakno, ladies and gentlemen, going in! Renjo takes him down! At eto, takbuhan na KLBJ, ginamit yung BMI. At si Renjo, lalaban pa ba? Grabe yung mga initiation na ginagawa nila sa isa't isa, para nagbabatuhan sila ng sapak. Oo, and it's time. It's a 2-for-1 exchange. ONICPH gets a good trade and they would want to force this one, Butters. Walang blazing duet ngayon dito. Si KLVJ, muntikan pa doon si Dilar. Buti na lang saktong-saktong sumanib doon si Kyrie. And look at this, ladies and gentlemen. This instant replay is brought to you by Oppo A94. Ito yung makikita mo, yung pagsanib mismo ni Kyrie dito kay Dilar, kung paano nila sinustain. Nakuha nila dito si Chakno, sama pa dito si Kelra, pero masyadong napalalim si Iyakno, na knock up siya ni Renzo under the turret at nakakuha sila ng trade. Pero at that point, napapansin mo, ONICPH, they have this capability na sumabay pa rin naman against execration in terms of gold. Kahit hindi na natin masyadong pansinin, that's only a 2,000 in difference. Ang pinakamahalagang tignan natin ngayon, mga kaibigan, is sino ba ang makakapag-secure ng susunod na Lord. For the past 2 Lords, it's all about execration. Will ONICPH make a difference sa pangatlo? They have to. Kailangan nila i-contest to ngayon. Kailangan nila makuha to ngayon. Bukas na ang kanilang base. Hindi nila afford na merong isang Lord na pumapasok doon sa may gitna at bubungguin yung kanilang base turret. Yes, kung papansinin mo, Butters, kinakalampag lang, sinusubukan lang dito ng ni KLVJ na kung magko-contest dito yung ONICPH, probably go for the heroes itself. Ngayon, gamit na yung times journey, Chakno, delikado. And alam ni Chakno na talagang siya yung magiging pinakamadaling target para kay Dilar. The only reason why kaya nandun pa rin siya sa harapan is to avoid na mahuli yung ibang teammates niya ng ultimate ni Dilar. Exactly, pero at this point, Butters, it looks like ONICPH might actually take the Lord, pero tinitignan pa rin to ng execration. 5v4 ang laban. Will execration get this one? At dikit-dikit pa rin sila. Heart guard doon.
para na sa mga taong nasa harapan. Brody dito talagang ina-assist lang nila. Yung tutumba! Makukuha ni KLVJ! Makakatakas ba siya? Yun yung tanong. And Renjo, napakakunat. Walang pumipigil. At Renjo, humaharap talaga. Nag-alaksan, ladies and gentlemen. And literal na laban lang. Literal yung laban doon. Pero will that be enough? Yes, na-secure dito ng EXECRATION yung Lord. Pero at what extent? 3 members nila yung nawala doon or 2 dahil nauna doon si Chaknu. Pero well, at least for ONICPH, this would definitely give them a breather room para kahit papano makapagdepensa sila dito sa Lord na paparating. And yes, in terms of itemization natin dito, look at that Brody, nag-full build na siya ng damage, kaya nakakapag-burst down na siya. And even Dilar is being able to sustain members dito ng EXECRATION. And yung Lord, ito na ngayon ang nagiging focus ng ONICPH. Kayang-kaya nilang depensahan to. Magre-respond na ngayon dito yung mga members dito ng EXECRATION. And I think, Butters, we are going back to square one. We are going back to square one indeed. Pero EXECRATION, hindi na square one to for them eh. Ito na yung final step. Kumbaga, depends na ng thesis to. Ito na yung kailangan nilang patunayan. Kailangan nila pumasa kay prop. Yung prop na yon, yung base. Kailangan nila malagpasan pero si Hate ang naging target at si Hate ang tutumba. And saan nyo kukunin yung main damage output nyo? Iyak nyo na lang dito. Siya na lang yung inaasahan. And this might be it. EXECRATION. Nagmamarcha na sila. Ito na ata ang graduation. Nakapagdepensa na ata ng thesis. That might cost them the game, Butters, kasi wala pang times journey doon si Jay. Hindi niya kayang cancelin yung mga crowd control na pwedeng ibato doon ni Renjo. And wow, just by picking off yung Brody na yon, gave EXECRATION the first win para dito sa Best of 5 series against